Sabihin din niyo ang Panginoon na kinain ang kanyang malan. Purihin siya ay awitan at papurihan magpakailan man. Purihin siya ay awitan at papurihan magpakailan sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pagkikipagkaisa ng Espiritu Santo, naway sumayin yung lahat. At sumayurin. Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, muli, tayo po ay tinipon ng ating Nuestro Padre, Jesus Nazareno, bilang kaanib ng angka ng Diyos. Tinipon niya tayong lahat sapagkat mahal niya tayo. Kaya dumulog po tayo sa ating maawaing Panginoon na nagpapatawad ng lubos. Sinugong tagapagpagaling sa mga nagsisisi, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kawaan mo kami. Dumating na tagapag-anyayang, mga makasalanan ay magsisi. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Nakalukluk ka sa kanan ng Diyos Ama para ipamagitan kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, kaming mga tinubos mo at kinupkop ay tunghayan mo ngayon sa iyong kagandahang loob upang sa pagsampalataya sa anak mong si Kristo makamtan ang kalayaan at pamana sa piling mo sa pamamagitan niya kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiyo po muna lahat. Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga korinto Mga kapatid, nakarating sa akin ang di pa mapag-aalinlangang balita na napakasama ng ginawa ng isa sa inyo. Kinakasama niya ang asawa ng kanyang ama. Kahit ang mga pagano'y di gumagawa ng ganyang kahalayan at nakukuha pa ninyong magmalaki, dapat sanay mahiya kayo at tumangis at itiwalag ang gumagawa nito. Bagamat wala ako riyan sa katawan, nariyan naman ako sa espiritu, kaya't parang nariyan din ako. Dahil dito, ang gumagawa niyan ay hinatulan ko na sa ngalan ng Panginoong Hesus. Ako'y kasama ninyo sa Espiritu sa inyong pagtitipon at sa kapangyarihan ng ating Panginoong Hesus, ibigay ninyo kay Satanas ang taong yan upang mapahamak ang kanyang katawan at nang maligtas ang kanyang espiritu sa araw ng Panginoon. Hindi kayo dapat magpalalo. Hindi ba ninyo alam ang kasabihang na paaalsa ng kaunting labadura ang buong masa? Alisin ninyo ang lumang lebadura, ang kasalanan, upang kayo'y maging malinis. Sa gayon, matutulad kayo sa isang bagong masa na walang libadora. At ganyan nga kayo. Sapagat naihandog na ang ating korderong pampaskwa, si Kristo. Kaya't ipagdiwang natin ang Paskwa. Ngunit hindi sa pamamagitan ng tinapay na may lebadurang lumang lebadura ng kasamaan at kahalayan, kundi sa pamamagitan ng tinapay na walang libadura sa gisag ng kalinisan at katapatan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Poon, ako'y pangunahan ng landas mo'y aking sundan. Poon, ako'y pangunahan ng landas mo'y aking sundan. Ang gawang masamay, di mo kalulugdan. Ang gawaing hidway, di mo papayagan. Ang mga palalot masasamang asal, iyong itatakwil at kasusuklaman. Poon, ako'y pangunahan danglandas mo'y aking sundan. Parurusahan mo yaong sinungaling, pati mararahas at ang mga taksil. Poon ako'y pangunahan, danglandas mo'y aking sundan. Ang nagtitiwala sa iyo'y magagalak. Masayang aawit sila oras-oras. Iyong ingatan niyaong mga tapat nang dahil sa iyo'y lumigayang ganap poon, ako'y pangunahan. Nang landas mo'y aking sundan. Tumayo na po ang lahat. Ahalim. Ikintang nang kabilang sa king kawaan Ako ikanila'm susundan Ahallelujah Ahallelujah Sumainyo ang Panginoon at sumayo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa Panginoon. Isang araw ng pamamahinga, muling pumasok si Jesus sa sinagoga at nagturo. May isang lalaki roong tuyot ang kanang kamay sa hangad ng mga iskriba at mga pariseyo Namaparatangan si Jesus, nagbantay sila upang tignan kung sa'y magpapagaling sa araw ng pamamahinga. Subalit batid ni Jesus ang kanilang mga iniisip, kaya't sinabi niya sa lalaking tuyot ang kamay, Halika rito sa unahan. Lumapit naman ang lalaki at tumayo roon, sinabi ni Jesus sa kanila tatanungin ko kayo, alin ba ang ayon sa kautusan, ang gumawa ng mabuti o ang gumawa ng masama sa araw ng pamamahinga, magligtas ng buhay o pumatay? Tiningnan ni Jesus ang nasa palibot niya at sinabi sa lalaki, Iunat mo ang iyong kamay. Iniunat nga niya ang kaniyang kamay at ito ay gumaling. Nagngit-ngit sa galit ang mga eskriba at mga pariseyo at pinag-usapan nila kung ano ang dapat gawin kay Jesus. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Isokristo. Kristo po muna ang lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kapatid kay Kristo. Sa lahat po ng ating mga taga-subaybay, sa iba't ibang online platforms at sa lahat ng ating mga kadiboto sa iba't ibang panig ng Pilipinas at maging sa buong mundo kung saan tayo ay naaabot ngayon ng ating live streaming. Mapayapang umaga din po sa inyong lahat purihin at dakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong Jesus Nazareno. Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, malugod po namin kayong tinatanggap sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Sinisimulan po natin ang ating araw na ito ang araw ng lunes simula ng ating linggo sa pamamagitan ng ating pagsamba at panalangin sa Diyos. Ang misa ay pasasalamat. Kaya sa buong linggong ito, tayo ay nangungunang magpasalamat sa mga biyaya at grasyang ating natatanggap at matatanggap mula sa Diyos. Narinig po natin sa ating ibanghelyo, sa araw na ito ang pagpapagaling na ginawa ni Jesus Nazareno sa araw ng pamamahinga. Alam po ninyo, ang mga eskriba at pariseyo, ang mga hudyo, may paniniwala na sa araw ng pamamahinga, wala sila dapat gagawin na kung anumang gawain. Dapat sila ay magpapahinga lamang, at dapat nasa loob lang sila ng kanilang bahay. Kaya naisiluin muli ng mga pariseyo at skriba si Jesus Nazareno dahil ang akala nila ang pagpapagaling ay ipinagbabawal sa araw ng pamamahinga. Subalit, maliwanag na ipinaliwanag ni Jesus Nazareno napakaganda ng kaniyang katanungan. Alin ba ang naaayon sa kautusan? Ang gumawa ng mabuti o ang gumawa ng masama sa araw ng pamamahinga? Ang ibig sabihin dito ni Jesus Nazareno, hindi niya nilalabag ang kautusan sa araw ng pamamahinga. Kailangang magpahinga ang tao. Kailangang ialay ang araw na iyon sa Diyos. Subalit kung bibigyan tayo ng pagkakataon na gumawa ng mabuti, hindi natin ito ipagpapaliban kahit araw ng pamamahinga. Anong ibig sabihin sa madaling salita? kahit araw ng pamamahinga, ito ay isang pagkakataon upang gumawa pa ng mga bagay na mas nakabubuti. Upang gumawa ng mga bagay ng tama at nararapat. Maliwanag ang nais ipahiwatig ni Jesus Nazareno na walang pinipiling araw pagkakataon ang paggawa ng mabuti at tama. Dahil sa tuwing tayo ay gumagawa ng mabuti, sa tuwing tayo ay nagmamahal, naroroon ang Diyos. Kung nasaan ang kabutihan, kung nasaan ang pag-ibig, naroroon din ang ating Diyos sapagkat ang kalikasan ng Diyos ay kabutihan at pagmamahal. Ang Diyos ay mabuti. Ang Diyos ay pag-ibig. Kaya walang araw, walang pagkakataon dapat pinipili ang ating pagkakawanggawa, gawa ang ating pagmamalasakit ang ating pagbibigay ng awa sa ating kapwa at ang paggawa ng kabutihan. Hindi ito titigil kahit araw ng pamamahinga. Kaya ang nais iparating sa atin ni Jesus Nazareno, kahit araw ng pamamahinga, mas piliin natin ang gumawa ng mga bagay na mas mabuti at tama. Hindi tayo hihinto sapagkat ang Diyos hindi din humihinto sa kaniyang kabutihan at pagmamahal sa atin. Kaya nga kung inyong mapapansin, ang mga eskriba at mga pariseyo nakatutok sa letra ng kautusan. Ang sinasabi ng kautusan Magpahinga ang mga Pariseo at skriba may literal na interpretasyon dahil para sa kanila kailangang huminto ang mundo kung araw ng pamamahinga. Subalit sa pagdating ni Jesus Nazareno ipinaliwanag niya hindi ang mga letra ng batas kung hindi ang puso at saysay -say ng batas at kautusan. Kaya nga sa araw na ito, maliwanag nating natutunan at maliwanag ang habilin ni Jesus Nazareno. Wag na wag tayong titigil sa paggawa ng mabuti. Walang pagkakataon ang hindi dapat tayo ay gumagawa ng tama at naaayon sa kalooban ng Diyos. Bawat pagkakataon ay isang opornidad upang maipadama natin ang pagmamahal at awa ng Diyos. Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, lagi nating tatandaan na ang Diyos ay Diyos ng kabutihan at pagmamahal tayong lahat din inaasahan na maging mabuti at mapagmahal sa lahat ng oras, sa lahat ng pagkakataon, sa bawat minuto at sa bawat segundo. Amen. Purihin at nakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong Jesus Nazareno. Tumayo na po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, para sa ating mga Kristiyano, wala nang higit pang batas o utos kung hindi ang pinag-uutos ng Ibanghelyo na mahalin ang Diyos at kapwa. Pahalagahan natin ang paniniwalang ito habang nananalangin tayo para sa pangangailangan ng bawat miyembro ng ating simbahan sa bawat panalangin at kahilingan ang atin pong itutugon gawin mo kaming tagapagdulot ng buhay o Panginoon gawin mo kaming tagapagdulot ng buhay o Panginoon ang simbahan nawa'y palaging maging bago at dalisay sa pamamagitan ng mga salita ng Ebanghelyo ni Kristo, manalangin tayo. Gawin mo kaming takapagdulot ng buhay o Panginoon. Ang mga nasa tungkulin sa gobyerno naway magabayan ng karunungan kapag gumawa sila ng panukala at magpasya sa mga pinahahalagang proyekto, manalangin tayo. Gawin mo kaming takapagdulot ng buhay o Panginoon. Ang ating pagsamba nawa'y maging salamin ng ating katapatan at delikasyon sa mapagpakumbabang paglilingkod natin sa Diyos at sa kapwa. Malalangin tayo. Gawin so, mo kaming takapagdulot ng buhay, O Panginoon, ang mga, sa mga may sakit at sa pinanghihinaan ng loob, nawa'y makapagdulot tayo ng pag-asa at kaginhawahan. Malalangin tayo gawin mo kaming tagapagdulot ng buhay o Panginoon. Ang mga yumao naway mapaya, mamayapa sa piling ng Diyos. Manalangin tayo. Gawin mo kaming tagapagdulot ng buhay o Panginoon. Isama din po natin sa ating mga panalangin ang mga kapatid at kadiboto natin na nagdiriwang ng kanilang kaarawan sa araw na ito, ang mga mag-asawang nagdiriwang ng anibersaryo ng kanilang mga kasal, ang mga kaibigan at kamag-anak nating may sakit at may malubhang karamdaman, gayon din ang mga pamilyang nagugutom at walang makain, naway ingatan, patnubayan, at basbasan silang lagi ni Jesus Nazareno. Manalangin tayo. Gawin mo kaming takapagdulot ng buhay o Panginoon. Ama naming nasa langit, sinusuri mo ang aming mga puso at hindi lihim sa iyo ang pinakatago naming kaisipan. Liwanagan mo ang aming mga puso para sa higit na tunay na pagsamba. Ang aming mga kamay para sa higit na bukas-loob na paglilingkod sa kapwa. Hinihiling namin ito sa ngalan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Magsiyo muna ang lahat. Oh, Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyo mga kamay, sa kapuri at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambay niyang banal. Ama naming Lumika, ikaw ang gumawa ng wagas na katapatan at kapayapaan. Ipagkaloob mong ang iyong kadakilaan ay aming handugan ng iyong minamarapat na aming maialay at naway magkaisa kami sa pakikinabang sa banal na paghahain ngayon ay ipinagdiriwang sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumain niyo ang Panginoon at sumayo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa tinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Sa iyong paglingap at kagandahang loob, ang tao'y nilikhamot pinangasiwa sa san sinukob. Sa hangad mong siya'y iwastong lubos, siya'y pinagdusa mo sa kaniyang pagtalikod. Sa iyong paggiliw iyong ipinahintulod na makabalik siya sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisi-awit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoon Diyos na mga okbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo o sana sa kaitaasan. Pinagpala na paririto sa ngala ng Panginoon o sana sa kaitaasan. Magsilod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, ay gawin mo pong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Yeso Kristo. Bago niya pinagtiisang isang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinagkatihati niya iyon. Iniabot sa kaniyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayun din naman noong matapos ang hapunan, hinawa niya ang kalis, muli ka niyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kaniyang mga alagad, at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin. Tumayo na po ang lahat. Ang misteryo ng pananampalataya. Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa po namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak, kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami po'y nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin na kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay Isa ni Francisco na aming Santo Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kay isa ng mahal na Birhing Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kay isa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal, na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kaniya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sa tagubilin ng mga nakagagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin na Diyos, ipahayag po natin ng lakas loob. Ama namin, sumasa langit ka. Sambahin ang ngalan mo, mapasa ang karian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ang aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pakapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami pahintulo sa tukso at yadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling po namin na kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan samantalang aming pinananabikan ang nakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan, tangkapurihan man Amen. Panginoong Heso Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tungayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo po kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At rin. Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Cordero ng Diyos na nagalis ng mga kasalanan ng sanibutan, maawa ka sa amin. Cordero ng Diyos na nagalis ng mga kasalanan ng sanibutan, maawa ka sa amin. Cordero ng Diyos na nagalis ng mga kasalanan ng sanibutan, ipagkalobo sa amin ang kapayapaan. Magsilod po ang lahat. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang inaanyayahan sa kaniyang piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon. Sasagot po tayo ng Amen. Pakasabi ng pari o lay minister ng katawan ng Kristo at isubog at sibibig bago muli sa panampari o lay minister. Sumunod po tayo. et tete modium suavis est opinus per opus Gustate et vite te Omniam suavis est Dominus Beatus vi announcement, muling dog ng ating simbahan ang Nazareno Medallion. Mabibili po ito sa ating Parish Finance Office. Ito po ay nagkakahalaga ng 25 pesos. Ang malilikom po ay gagamitin sa pagsasayos ng electrical system ng ating simbahan. Pagkatapos ng misa, wibisikam po ang lahat ng banal at tubig Pinakikrisapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar, tanging sa Quezon Boulevard o plaza sa naman lamang ang labas ng lahat. Sumunod po tayo, maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambasang Dambana ni Jesus Nazareno. Tumayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming pinapagsalo mo sa iyong salita at piging na banal ay iyong pinalalakas at iyong binubuhay. Pagindapatin mong kami mapakinabang sa buhay ng iyong anak na para sa amin sarili niya ang alay bilang aming tagapamagitan kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Bago po ang huling pagbabasbas, mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa patuloy ninyong pagbibigay ng mga tulong at donasyon sa ating parokya. Patuloy po ang panawagan ng Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno para sa pag abot ng inyong mga tulong at pagbabahagi ng inyong mga pamisa at online donation. Alam po ninyo, nung isang araw, kami ay pumunta sa Sitio Gipit sa San Andres, Antipolo. At mahigit tatlong daang mga relief goods ang ating naibahagi sa mahigit tatlong daang pamilya na nalubog ng baha sa ng Bagyong Enteng. Kaya ang inyong mga binibigay na ayuda ay siya ring ating itinutulong sa ating mga kapatid na nasa lanta ng iba't ibang traherya at sakuna. Tunay ngang ang ating dibusyon nagtuturo sa atin na magmisyon, magmalasakit sa kapwa at makipagkapwa tao. Mga kapatid kay Kristo, lagi po nating tatandaan na ang ating Diyos ay Diyos ng kabutihan at pagmamahal. Kaya inaasahan din sa ating lahat na tayo ay maging mabuti at mapagmahal sa lahat ng oras at sa lahat ng pagkakataon. Sumain nyo ang Panginoon at sumayo rin. Pagbabasbas, mahal na po ang Yesus Nazareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahen at dasalan sa pamamagitan ng bendisyon na ito naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpa sa walang hanggan. Amen. At pagpalain po kayong lahat at ng inyong buong pamilya ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Humayo kayong taglay ang pag-ibig at kapayapaan ng poong Yesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Nuestro Padre Jesus Nazareno Sinasamba ka namin Pinipinto o kanang amin oral mong amin buhay at baliktasan sa tropa Tresus nasareno iligtas mo kami sa kasalanan ang krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus

nasare do ni ulwalhati